Hello mga Yiniens. Mga Yiniens, dito tayo sa may Welltech, no, Malasiki branch, no, Malasiki Pangasinan mga Yiniens. At tingnan natin yung ano mga Yiniens, no, available motorcycle dito sa branch na to at yung presyo mga Yiniens, no, silipin natin. Tara mga Yiniens, no, samahan niyo ako. Mga Yiniens, no, sa may Magsaysay Street, no. Ito mga Yiniens, papunta itong bayan ng mga San Carlos City, Pangasinan, no. Ito papunta naman tong bayan ng Bayambang. Ito siya mga Yiniens, Welltech. Tara mga Yiniens, no, pasok tayo sa loob, tingnan natin yung mga available motorcycle dito. Tara mga Yiniens, no. Ito yung smash mga repo siguro to, no, repo. Doon tayo mga Yiniens, no, yung ano, mamaya sa vlog natin to, yung mga repo. Ito yung ano mga Yiniens, yung Miyuu gear nila, no. Tingnan natin yung presyo mga Yiniens, no. Bali mga Yiniens, yung Miyuu gear na mga Yiniens, no, ang cash niya is 81,900. Down payment niya is 8,000. Yung installment niya is sa 3 years is 3,690. I mean, no, yung Miyuu gear nila. Meron silang ano yung color gray, tapos meron na silang may pagka-black dito, no? Yung presyo mo yan ganun pa rin, no? Ito may yung ano nila, yung NMAX ng Yamaha. Yung presyo mo yan is 156,400. Down payment is 12,700. Installment yan is 7,515, no? Sa 36 months niya. Ito yung NMAX mo yan, no? Ito may yung Miyuu nila, Miyuu na i125, no. Ito may no, 80,400. Down payment is 8,000. Monthly niya per years is 3,591. Ayun yes, no. Merong color orange na may pagka-pink, tapos ito may color black naman, no, yung Miyuu 125i. Ayun yes, no. 125i nila. Ayan. Ito naman yes, no, yung Honda nila, yung TMX nila. Yung presyo nito is 54,400, no? 5,700 yung down payment. 2,799 yung monthly. Ayan, sa 36 months yan. Tapos yung Barako nila mga Yiniens, no? Barako. Yung Barako mga Yiniens is 97,500. 99 yung down payment. Tapos 4,254 yung monthly for 36 months. Ayan yung Kawasaki Barako. Tapos mga Yiniens, no? Ito yung City 125 nila, yung Bajaj, no. Ayun mga Yiniens, no? 61,200 yung cash nila. 5,900 yung down payment. 2,998 yung monthly installments. Tapos 36 months. Ayun mga Yiniens, yung 125 na Bajaj. Ito mga Yiniens, no. Ito yung bago mga Yiniens, no? May charger na ito dito, yung Bajaj. Tapos mga Yiniens, no, dito sa harap. Ito yung Yiniens, no. Paras ng presyo doon sa kabila, ito yung TMX, no. Ito naman yung parehas din, no, TMX din to. Ito yung Honda Click, Honda Click white, tapos may gray doon, pero yung presyo parehas lang. Ito may so 84,000, no, 400. Down payment is 7,500 or 365 yung installment and 36 months. Ayan mga Yiniens, no. Tapos yung panghuli mo Yiniens, no, ito yung Honda Click. Tapos panghuli mo yung Honda Airblade. Yung Airblade mo Yiniens is 1,100,11,900 cash, 9,500 down payment, tapos 5,654 naman yung monthly niya. Ito yung Yiniens, no, yung Airblade dito sa may ano tayo mo Yiniens, no, sa may ano, Welltech, no, Welltech Malasiki branch, no, Malasiki branch. Sa may Malasiki mga Yiniens, sa Malasiki Pangasinan, no, yung available motorcycle dito mga Yiniens, no, yung presyo niya. Okay mga Yiniens, salamat sa pinag. God bless you. More power, keep safe sana sa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga Yiniens.